Good afternoon po mga tropa. Welcome back to my YouTube channel. This is Fred. Ngayon po mag-unboxing tayo ng solar watch na relo na in-order ko galing China. Bali Shopee siya, Shopee ang ngayon, bali JNT ang nag-deliver. Ito kararating lang po. Excited na po ako. Tara buksan natin. Makita natin kung anong kalidad nitong relo na to. Excited na ako. Almost 10 years na rin ako hindi nagka-relo ng ganitong solar watch. Ayun. Ayan mga tropa. Ito na po. Hindi siya naka-bubble wrap pero ito naman ang pinagbalutan niya. Medyo delikado pa rin pero okay naman, medyo makapal naman. Buksan natin yung kanyang. Excited na akong kita ang bago kong solar watch galing parang China. Galing China siya mga tropa pero ano siya, original siya ng relo ng China. Hindi naman kasi lahat ng China ay local. Meron ding magandang klase na gawa ang China. meron siyang manual. May manual siya mga tropa. May manual. May ano pa siya, sticker. Ayan ang solar watch kong relo mga tropa. Magandaan sa kanya, naka double time. Analog tsaka digital. Maganda siya tropa. Nire-recommend ko rin yung ganitong klaseng relo. Ganda siya. Malaki pa yung pagkaka-solar niya. Solar kaya ngayon iseset pa lang natin ngayon. Testing natin kung waterproof ba talaga. Ilubog natin sa tubig. Magkaalaman na. Yan tropa, subukan natin kung ano kasi sa totoo lang ayaw ko magre-relo ng hindi talaga waterproof, kaya subukan natin. Anong nangyari? O yun, no? Kitang-kita niya mga tropa. Ayan mga tropa, hindi naman siya pinasok. Ibig sabihin, totoong waterproof siya. Okay, ganda ng relo na to sa mga tropa. Dati kasi once na bumibili ako ng relo, after a year lang, palit ng battery, pag pinalitan, wala, pinapasok na. Hindi tulad nito, lifetime habang may araw. Yan. Okay tropa, kung nagustuhan mo yung video ko, sana paki-likes tsaka paki-subscribe na rin. Sana nakakuha ka ng idea kung may isipan mong bumili ng ganitong klaseng relo. Kaganda nito, double time siya, o naka-ano siya, analog tsaka digital, pero pareho siyang solar powered. Okay, salamat mga tropa. Salamat sa panonood. Bye bye.